Ayan, recording na tayo. Uh, part 2 na, no? Ng audit planning. Pero, uh, last time, may utang ako sa inyo, no, Na definition dito ng uh, performance materiality. <coughs> Ayan. So, nilagay na natin, in-include na natin dito sa handout nyo. Yung uh, definition ng performance materiality. Performance materiality, highlight lang natin is set to reduce an uh, to an appropriately low level the probability that the aggregate of uncorrected and undetected misstatements in the financial statements exceeds materiality for the financial statements as a whole okay so uh, illustrate lang natin dito no kung halimbawa ang uh, planning materiality ay ganito yung level take note ng planning materiality yan yung uh, Uh, materiality for the financial statements as a whole. Okay, planning materiality. Itong performance materiality set below uh, the planning materiality. Okay. So, limba, yan nga yung uh, uh, planning materiality. Ito naman yung performance materiality. So, may makikita ka dito na gap allowance. No? Para yan dun sa uh, undetected misstatements. <coughs> Okay, may garalgal pa rin ako. No? Hindi pa natatanggal ng buo. Pasensya na. Ayan. So, yun yung lalagay mo dito. No? Uh, allowance for the undetected misstatement. So, paano mo malalaman yan? Best estimate. Okay, gagamit ka ng professional judgment. Okay, binanggit din natin yan dito. no? ah uh, saan yun? Ito, pala. Uh, if the aggregate of the uncorrected misstatements approaches the performance materiality level, ayan, if the aggregate of the uncorrected misstatements approaches the performance materiality level. So, ito yung mga na-detect pero hindi siya kinorek. So, yung total ng mga uncorrected misstatements na yun, uh, Kapag na reach niya o approaching na siya dito sa level na to ng materiality. Ano daw yung gagawin? Ayan, the auditor would consider whether it is unlikely that the undetected misstatements when taken with the aggregated uncorrected misstatements could exceed materiality level. So, yun nga no? kapag approaching na Uh, sa performance materiality yung uncorrected misstatements. Ko consider ngayon ni auditor kung yung uh, potential undetected misstatements ay uh, kaya pa no na hindi uh, lumagpas dito sa planning materiality natin. Okay. Ayan siya. Then, Uh, next natin uh, doon sa discussion is itong tolerable misstatement. Okay. Nakalagay doon sa reference book natin na tolerable tolerab tolerable misstatement open and close parenthesis performance materiality. Pero ayan, application siya ng performance materiality, no. Meaning, pwedeng yung tolerable misstatement ay mas mababa pa doon sa performance materiality. Okay, or pwede rin namang equal. So ayan. And yun nga, na-discuss naman natin previously, yung uh, tolerable misstatement is the amount of planning materiality that is allocated to an account balance or class of transactions. Okay, so yun yung naiwan natin na discussion dito sa materiality. So sana naging mas clear na sa'yo to. Ayan. Performance materiality, planning materiality. Yun yung tolerable misstatement. Okay. Pakiraise naman yung hand kung pwede na tayo mag-proceed dito sa uh, analytical uh, review. Pakitaas yung kamay kung ready ka na dito. Or yan. Si Friends, okay na daw. Clear na sa kanya. Si David din. Si Kaylee. Ayan. So tara, tuloy natin. Uh, par na tayo. No? Uh, performing analytical review procedures. Highlight lang natin to. Ayan. So, basahin natin, no? Yung definition. Analytical procedures uh, refer to evaluations of financial information made by a study of plausible relationships among both financial and non-financial data. Okay, so, uh, parang ano to, no? Uh, key term, yung plausible relationships. So, pag may nakita kang plausible relationships, ang uh, hinahanap agad is yung uh, analytical procedures ano. So, 'di ba? Identification blank refers to evaluations of information made, made by a study of plausible relationships. So, automatic uh, sasagot nun agad, no? Analytical procedures. Yan. Wag mo na lang kalimutan yung plausible relationships. So, ano ba yung ibig sabihin ng plausible? I i yan. So, i-Google natin, no? Ad uh, Bing pala itong uh, ginamit natin na search engine. Ayan. Plausible. Uh, ang meaning niyan, o oh, yung synonyms, is credible, reasonable, believable, likely, feasible, probable, etc. Okay. So, baka lang hindi ka familiar sa term na plausible. Ayan lang yung ibig sabihin. Huh? Okay. Plausible relationship. Okay. Among both financial and non-financial data. They encompass investigation of identified fluctuations and relationships that are inconsistent with other relevant information or deviate significantly from predicted amounts. Okay. So, ano ba yung analytical procedures niyan? At kailan siya ginagawa? Ayan. So, yung analytical procedures or analytical review procedures, uh, ginagawa siya sa tatlong stages, no? Planning. ah uh, sub yung paggawa ng substantive procedures and yung overall review o yung final review procedures oh ito tandaan mo no required siya dito sa dalawa sa planning and review pero sa substantive ah uh, optional oh eyan Okay, so uh, since nandito nga tayo sa audit planning, uh, ito yung discussion natin, no? yung analytical review sa planning stage. Okay, so yan, analytical procedures during planning stage. Highlight ulit natin to. Ah, uh, Ayan. Ang primary objective is to enhance the auditor's understanding of the client, its business, and the industry in which it operates. Ayan. Ano examples ng analytical procedures? Ayan. Study of changes in a given account, relationships between account balances over time, relationships of financial information with non-financial information, then comparison of financial information with anticipated results, and simple computations that develop estimate for a given account balance. Okay. So, uh, biget ay dito na example, no. Uh, try lang natin dito mag-open ng Excel. Ayan. Okay. So nakakita ka na ba ng Excel? Syempre, nakakita ka na yan. So for example, uh, nag-provide na yung client mo ng interim trial balances. Okay. So halimbawa, 2021 ano. So anong petsa na ba? September, no? So, halimbawa, hanggang September yung nabigay na trial balance sa'yo. Okay. So, halimbawa, yung uh, balance sheet, meron niyang cash, meron niyang AR, meron niyang inventory, merong PPE, etc. So, nakalagay dito yung uh, as of September September balance. September 2021. Okay, like dito, alimbawa, 500, 1,000. Papalitan natin to ng formatting. Okay. Tapos, ito, 750. Peep, uh, inventory, 110. Tapos, ito, gawin nating 1.5 million. Okay. So, uh, kapag binigyan ka ng uh, uh, TB, no? Siyempre, dapat may breakdown din to. Malimbawa, no? Uh, kung ito nga is as of September 30, alam ba yung September? January, February, March, April, May, June, July, August, September, 30 nga. 30, 2021. So, yung breakdown yan, pwedeng ipakita sa'yo yung monthly na paggalaw nung balances nito, no, mula January hanggang September. So, ipapakita mo dito, alimbawa, January, January, tapos February, and so on. Okay. So, uh, since balance sheet yan, pwede mo makita yung paggalawa no, per month. So, alimbawa, nung January, uh, mayroon kang 750 na cash. Tapos no February, February uh, bumaba siya ng no 500, ganyan. Tapos March tumaas ulit na no, uh, let's say 600. Okay. Ayan. So from this ano, yung example natin na to, ano ba yung mga pwedeng analytical procedure na magagawa mo? <coughs> yung una, study of changes in a given account. Account balance ano? uh, per period. So, for example nga, yung monthly period, tinignan natin dyan, ano, yung paggalaw nung from January, ito yung as of, ano. So yung as of January, February, March. So, dito makikita mo nga yung galaw na cash. Tapos, uh, syempre, kapag halimbawa nung uh, April, Uh, biglang bumagsak ng 100,000. So, dito, meron kang question. Ano kayang nangyari noong April? Oh, okay. Ayan. So, yun nga, no? Pagka analytical procedures, nag-tumitingin ka ng plausible relationship. So, maaaring nga. Uh, dito, sa, yung bumaba, nung bumaba yung cash noong April, uh, halimbawa, nagbayad pala siya ng uh, ano ba? accounts payable. So, limbawa, yun, ano, nabawasan yung accounts payable niya, let's say, nung March, naging, nung March 500 yung AP, lumiit din ang naging, so, let's say, naging 150. Okay. So, pwede nating makita na, siguro, nagbayad si uh, client ng accounts payable niya. Okay. Tinitingnan yung relationships nung, ayan, Changes in a given account. Burain muna natin ulit yung highlights. Ano? Changes in a given account. Yung cash nga. Tapos, relationships between account balances. So, yung relationship ng cash and nung, sa example natin, yung accounts payable. Nasaan ka ng Excel? Ayan. Tinignan natin, no? Ayan. Ano pa ang pwedeng gawin daw? Relationships of financial information with non-financial information. Ah uh, dito no halimbawa na lang may nakita kang unusual increase sa revenue uh during the year no halimbawa nung quarter 2 may certain amount ka lang na revenue tapos nung quarter 3 nag-increase bigla uh, yun pala uh, inf in inform ka ni client na meron silang bagong naging uh, contract with the customer and yun nag-recognize sila ng revenue from that contract So, yung uh, non-financial yung information na yun. Yung nagkaroon pala ng bagong client, si, uh, yung client mo. na Nagkaroon ng bagong customer, yung client mo. So, tawagin na lang natin ODT si client natin. Kasi tayo si auditor. Ano? So, yung ODT mo, nagkaroon pala siya ng bagong client. And yun nga, dun nang yung increase ng revenue. Okay, relationships of financial and non-financial. Tapos ito, comparison of Financial information with anticipated results So, limbawa naman dito sa uh, Example natin dito Since September pa nga lang yan uh, Ipo-project natin yung For the succeeding month September, uh, October, November, December Pwede rin natin i-compare doon. Okay Yung financial information And ito Simple computations that develop estimate for given account balance Ay Ayan Okay, so yan, analytical procedure uh, during the planning stage. Okay, yung uh, for final uh, review, no yung final analytical review procedure sa next time na lang natin pag-usapan. Pero ganyan din, no, ilalatag rin yung balances. Tapos, halimbawa, yung, so since final review na yun, na meron ka ng December 31, 2022, 1 ko Co compare mo sa December 31, 2020. So, limbawa, yung cash, yan, meron ka uh, let's say, 750 yung December 31 balance. Okay. Tapos dito, uh, nung 2020, 500,000 lang. Okay. Pwede mo ilagay dito yung difference. So, 750 minus 500, 250. Tapos yung, ano mo dito, remarks. Pwede ilagay dyan yung tick marks. Let's say, uh, lagay mo na lang dyan, A. Okay. Ayan. Tapos, sa baba, i-explain mo. Okay. Yung A dyan, cash increased due to blah, blah, blah. Okay? Ayan, example lang ng analytical procedure na ginagawa in actual practice, no? ah uh, ayan. Pero to, simple lang. Siyempre, gagawin mong maganda yung working paper mo, no? May mga title dyan. Ayan, yung, yung paggawa nun, uh, siguro, uh, at least daanan na natin, Yung paggawa ng working paper dito sa auditing theory. Sa future na lang siguro. Okay. Ayan, analytical procedure during planning stage, tinitingnan niya yung relationships between account balances and relationship between different account balances over time, financial and financial information, and so on. Okay, tuloy natin. The basic premise underlying application of analytical procedures is that plausible, i-dagdag lang natin dito yung plausible. Plausible relationships among data may reasonably be expected to exist and continue to exist in the absence of known conditions to the contrary. Iyan. So ano ba yung mga pwedeng maging dahilan kung bakit magkakaroon ng variations? Okay, nakalatag dito. Una, specific unusual transactions or events. Okay. So halimbawa yung increase dito ng cash, may uh, unusual transaction pala na nangyari. Halimbawa, nagbenta pala na lupa for cash yung entity. No? For example lang. Accounting changes, ayan, eh pwede rin di reason yan. Business changes. Random fluctuations. And lastly, misstatements. So, maaaring yun nga, no? Uh, yung increase dito sa cash dito, pwede rin mag-arise dahil nagkamali yung ah uh, for example, yung accountant sa pag-entry. Okay, so, concern tayo doon, ano? Kasi inanap nga natin yung uh, uh potential uh, misstatements. Okay? And yan the auditor develops expectations about plausible relationships that are reasonably expected to exist. Okay. So ayan ang um, preliminary analytical review procedures. Again, pag planning required yan. Pag substantive, uh, optional. Pag review, required ulit. Okay. Then, yun. Nagbigay tayo example dito. Na, uy, nawala. Lumingit. Ng preliminary analytical review. O, yung analytical review sa planning. Okay. Ayan, baka may question ka pala rito. ah uh, raise ka lang ng hand or unmute. Okay, mukhang wala pa naman no? Tuloyin natin dito Determining need for expert Ayan, so sabi natin Previously, no sa mga nakaraan nating Sessions uh, Minsan, uh, sa pag-perform Ng audit natin, wala Sa atin yung required Expertise So kapag ganun Uh, pwede tayong humingi ng tulong sa mga expert. So, tuwing kailan yun, nangyayari? Ayan, nakalatag dyan. Situations which may warrant use of an auditor's expert. So, una, valuation of certain types of assets. For example, ang inventory ng client mo ay uh, mga precious stones. Ano? So, yon, yun. Ano? Kailangan, uh, may valuation ka doon. And since CPA tayo, ano, claim mo na na magiging CPA ka. Hindi naman tayo expert pagdating sa pagtingin ng value ng mga alahas o ng mga bato na 'yan o mga gems. Okay, so kailangan natin ng expert pagdating doon. Next, determination of quantities or physical condition of assets. So, alimbawa nito, nung mining yung client natin, engage siya sa mining kailangan may estimate tayo kung magkano pa ba yung expected na uh, kayang ma-extract dito sa lupang ito. Halimbawa, ilang mineral deposits pa ba meron yan. Siyempre, hindi natin alam yun. Ano? CPAs nga tayo. Ano? Uh, hingi tayo ng tulong sa experts. Okay. And next natin, determination of amounts using specialized techniques or methods. So halimbawa dito yung actuaries no yung nagde ng financial cost associated uh, doon sa mga risks na exposedy client natin. Actuary. O okay, example dito yon ano. Next natin measurement of work completed. Okay. so for example, ah ito experience ko rin ata ano, nung nasa auditing firm pa ako. Ah uh, Nung nagfieldwork kami. May nakita ako na tinatayong ano, uh, warehouse doon sa client namin. So ganyan, may balangkas o mga frame pa lang ng warehouse. Okay, wala pa yung mismong mga bubong and uh, yung iba pang materyales. Okay ang pangit ng drawing ko dito. No? Burayin natin yan. Mag-drawing tayo dito sa baba. Dito. Yan. May space naman dito. Diba? Yan. Okay. So, yun nga. Nag-field work kami. So, gawin na lang natin ganito yung presentation. Okay. Ayan. So, may bubong yung warehouse. So, ganito pa lang yung nakita ko doon sa uh, client namin. Papalitan ko lang yung kulay para hindi masyadong nakakalito. mara ito yung lupa. Ayan. yan lang yung nakita ko. Uh, tapos, uh, sa isip-isip ko, siguro yung percentage of completion ito, nasa mga 20 pa lang. Okay? Kasi nakita ko, wala pang, wala pang pader, wala pang bubong. So, Inestimate ko na 20 pa lang. Uh, tapos, Uh, tinanong ko kay client kung meron ba silang ano dito uh, contractor. Siyempre meron yan. Ano. Hiningi ko yung uh, contact details and eventually na-meet namin yung expert na engaged dito sa pagtayo ng uh, warehouse na to. Okay? And according to him, more than 50% accomplished na daw to. Okay. Ang hindi ko alam, ang hindi ko na-observe kasi sa ilalim pala ng lupa na yan, nandiyan yung uh, maraming trabaho. No? So, may mga pundasyon dyan na pampatibay ng warehouse okay, na hindi observable. Okay, nandito pala yung majority ng work and ito yung kumain ng uh, maraming time. Nung, uh, ay, dito pala dapat yung isang uh, pundasyon. yan And ayun, ano? yun nga, dahil hindi naman ako expert dito, mali pala yung estimate ko na 20%. So, sa isip-isip ko lang naman yun. And yun, dahil sabi nga ni expert, more than 50% na daw completed yan, humingi ako sa kanya ng documentation, uh, ng uh, uh, progress report, parang gano'n. Okay. And yun, nakapag-resign na ako at lahat, walang na-provide si expert. Okay. So, malungkot yung, ano, yung ending ng noong story na yun. Ewan ko lang kung ngayon nakapag-provide na siya. So, sana, no? Anyway, hindi naman ako associated sa work na yun. Ayun, example lang, no? Measurement of work completed since hindi nga tayo expert pagdating dyan. Hingi tayo ng tulong sa expert. And lastly, legal opinions. Uy, nag yung kulay. Balik natin sa red. Para cute. Oh, legal Ay, bakit? Ang ginawa ko? Ulit ulit. yan Legal opinions, Yeah. Okay. Next natin, when determining the need for expert, uh, the auditor would consider the engagement team's knowledge and previous experience on matter being considered. So, uh kung halimbawa, uh, sa engagement team naman may uh naka-experience na nung uh, gusto mo sanang ipa uh, gaw sa expert uh, pwedeng ayun ano consider mo muna yon yung experience nung engagement team members next uh, risk of material misstatement and last quantity and quality of other audit evidence Okay. the auditor should evaluate the objectivity of the expert, which may be impaired when expert is employed by the entity or related in some other manner to the entity. Okay, mas maganda parin kasi ko independent yung expert ano? Okay, <coughs> simply kapag engaged yan or employed yan by the entity, uh, may bias yan do sa entity. And consider mo rin yun. Whether magre-rely ka ba dun sa work ng expert na yun. Or hihingi ka ng tulong sa ibang expert na walang association dun sa entity na ino-audit mo. Okay. <coughs> Ayan. Determining need for expert. May question ba dito? Uh, raise ka lang hand kung meron. Mukhang wala naman. Ayan. Mukhang wala. Okay. Tuloyin natin. Development of audit strategy. So, andito na tayo. No? Development of audit strategy. Highlight natin. Tapos, ah uh, development of audit plan. Tapos, preparation of preliminary audit programs. Naalala mo ba yung tatlo na yan? Yun daw yung uh, nasan nasa yung nasa taas natin. Outputs, ano? Ayan. Main outputs of the planning stage. Okay. So, punta na natin. Audit strategy, audit plan, and audit programs. Basahin natin. Establishing the audit strategy involves designing optimized audit approaches that seek to achieve the necessary audit assurance at the lowest cost with the constraints of information available. The overall audit strategy sets the scope, timing, and direction of the audit. Nabanggit na rin natin to, no? And the following should be considered in the development of audit strategy. Yan, the characteristics of engagement that defines its scope. Highlight na lang natin yung scope. Yung reporting objectives of the engagement. Uh, highlight na lang natin yung timing. And important factors that will determine focus or direction of the engagement. Yung yes, scope, timing, and direction. Okay. So, isa-isa yun natin dito, no? Ano ba yung scope ng audit engagement? Scope of an audit engagement includes... Financial reporting framework in which the financial statements have been prepared. Uh, industry specific reporting requirements. Expected audit coverage. Nature of the control relationships between a parent and its components. Next extent to which. Uh, components are audited by other auditors. So ano ba yung components na yan? Ah, uh, pwedeng ano to no? Ah, uh, separate entity na related dun sa business or ah uh, uh, parang ano no? Ah, uh, separate na ah uh, ano ba to? Line of business. Oh, okay. Or business activity. So, so sul sulat natin dito. Pwede siyang uh, business entity o ade, entity. Okay. business activity na lang muna to. Or pwede rin separate entity. Okay. Na nagre-require ng separate reporting. Okay? And yung auditor ng uh, components, tinatawag na component auditor. Okay. So, yan lang naman. Next natin, nature of the business segments. Next, uh, reporting currency to be used. Currency, no? Kung peso ba? O, o ibang currency the need for statutory audit of standalone financial statements next availability of work of internal auditors so sabi natin previously no uh, pwede tayong magpaassist sa internal auditors okay pero syempre i-consider na din natin no yung uh, kakayahan ng internal auditors and their and objectivity kung magre-rely ba tayo sa work nila or hindi. Then, entities use of service organizations. Yeah. Tapos, expected use of audit evidence obtained in prior audits. So, limbawa, uh, recurring engagement, ano, na, na audit mo na nung previously, i-audit mo pa rin yun. Siyempre, ah uh, pwede mong gamitin yung, ano na, yung ibang Evidence na mo na obtained okay. ma na. And next na then, effect of information technology on audit procedures. Next, coordination of expected coverage and timing of audit. Uh, next, discussion of matters affecting audit. the availability of client personnel and data So um broad no na scope ng audit engagement yon, take note mo na lang yung mga yan Okay, next natin uh, reporting objectives timing of audit and nature of communications Okay. includes consideration of the following so tapos na tayo dito na sa scope ayan dito tayo sa timing okay consideration of the following highlight lang ulit natin 'yan ah uh, timetable for reporting oh okay. yung dates no na expected So, ano ba ang mga ped, uh, pagre-reportan kasi ng client mo? pwede yung uh, BIR, SEC, o oh, yung government agencies. Pwede rin yung BOD, no? Okay. Pwede uh, magagamitin din ng uh, client for internal purpose yung uh, output nyo. Okay. Next is organization of meetings. Okay, meetings with the management and those charged with governance. Then ano? Okay. Anong discuss sa meeting? Nature, timing and uh, extent of the audit. Next discussions regarding expected type and timing of reports to be issued, and other communications. Okay. Next natin, communication with auditors of components. So, yun yung uh, sinasabi natin kanina na component auditor. Ano? Ah, uh, dito sa taas. Ayan. And next natin, uh, expected nature and timing of communications among engagement team members. Then, other expected communications with third parties. Okay. Then, direction of the audit naman includes ayan, setting materiality and communicating materiality. Reconsidering materiality as audit procedures are performed. Okay? Kasi pwedeng ma-revise pa yung materiality, no? Yung na-establish natin previously na materiality. So, nire-reconsider din yan. Okay. Habang pina-perform yung procedures. <coughs> Identifying material components in account balances. Okay. Audit areas where there is a higher risk of material misstatement. Then, impact of the accessories of material misstatement. Selection of engagement team. Engagement budgeting. Okay. So, dito, no? Kasama yung pagbudget budget na oras. Okay. Kung mm, kakayanin ba ng oras, ano? Yung mga procedures na i Okay. Then emphasizing to engagement team members the need to maintain professional skepticism. Ito binanggit na rin natin previously, no. Ano ba yung professional skepticism? Yan yung the quality of being of questioning mind. Okay. So, me-maintain nga 'yan eh, diyan. Oh, okay. results of previous audits. Okay. Eh uh, kasama yung ano no yung effectiveness of internal control. Okay. No. No, yung procedures sa previous audits na yun. Ayan ito, evidence of management's commitment to the design and operation of sound internal control. Volume of uh, transactions which may determine whether it is more efficient for the auditor to rely on internal control kasi minsan masyado marami yung uh, transactions and kung gagawa ng procedures uh, yung mga yon ng uh, substantive procedures magiging timely so kino-consider kung pwedeng mag-rely na lang tayo sa internal control no? nabibanggit ko na rin naman to last meeting okay kung uh, nag exist yung internal control and effective naman siya Uh, baka mas maganda kung mag-rely tayo dun sa internal control na yun. And that would make our substantive test uh, less tedious. Kumbaga. Okay. Importance attached to internal control. Ayan, internal control ulit. Significant business developments. Then, Industry developments, significant changes in the reporting framework, and other significant rele relevant developments. Okay. So, ito yung uh, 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 sa audit strategy. No, Medyo mas broad ngayan. Okay. Eto more detailed yung development of the detailed audit plan. A detailed audit plan addresses the various matters identified in the overall audit strategy. Establishing overall audit strategy and developing detailed audit plan are not necessarily discrete or sequential process, but are closely interrelated. Okay. Self explanatory naman, no? Documentation of the audit plan serves as a record of the proper planning and performance of the audit procedure. Planning takes place over the course of the audit. Okay, so ito, take note mo to. Over the course of the audit. Kasi minsan, ah, hindi mo mapaplano yung mga susunod mong procedures unless tapos ka na gawin yung procedures dun sa ibang account. Okay? Ah, So, yung pagplan do sa succeeding procedures na yun. So, alimbawa, uh, dito magbigay na lang tayo din ng example. Ano, uh, ano bang pwede? Sige, yung cash na lang din. For example lang, no? And AR to. For example, uh, hindi mo mape-perform yung, uh, hindi mo mapa-plan ng maayos yung procedures na gagawin mo dito for AR. So, kailangan mo daw muna tapusin yung procedures sa cash bago mo ma-plan yung procedures mo dito. Okay? And yun nga. Uh, kaya, yung planning takes place over the course of the audit. Okay? Ayan. Uh, the auditor may begin the execution of further audit procedures for some classes of transactions or account balances uh, before completing the more detailed audit plan. Ayan nga sa example natin. Okay, and ito, preparation of preliminary audit programs. The most important control mechanism in an audit is the audit program. Ano ba yan? It is a list of procedures used to gather sufficient appropriate audit evidence. Okay. Ayan. So, ito, uh, banggitin natin no, yung uh, note dito sa libro nyo. In most accounting firms, audit programs are already pre-printed. Auditors would normally modify these printed programs to suit the client's conditions, situations, and peculiarities. Okay. Uh, so, imamodify mo na lang yung pre-printed na audit programs ng no, uh, auditing firm nyo, no? for example. Tapos, syempre, i-align ia mo dun sa client na i-audit mo. Ayan, diyan. So, ito basahin natin. Initial engagements. Preliminary audit programs are not usually prepared until the client's control structure has been reviewed and documented. So, ito, kung halimbawa, bago yung client, hindi mo pa siya na-audit before, uh, yung audit programs, yung preliminary audit programs, hindi mo siya magagawa unless makapag interview ka na. O ma-review mo na yung mga uh, uh internal control structure. Okay, kung so, nagawa mo na yung procedures na yan. Siyempre, paano mo uh, magagawa yung audit program kung wala ka pang idea kay client mo. Ayan, pero kapag continuing engagements na yung na-audit na before, preliminary audit programs can be drafted in advance of field work based on auditor's prior knowledge of the client's control structure and results of previous assessments of control risk. So, ito, for example, ano, uh, new hire ka, tapos uh, sinali ka doon sa bago, ah, sa ano, sa isang client no, na na-audit na nila before. So, pwedeng ang gawin ni senior mo, hindi kanya nasamahan doon sa field work. Okay. Sasabihin niya na lang sa'yo, ganito yung dapat mong gawin. Okay. Prev nung previous audit, ganito yung ginawa namin. Okay. Uh, tapos yun, pwede nyo nang i-plan o magkaroon na kayo ng audit programs uh, bago nyo gawin nyo field work nyo. And yung fieldwork nyo yung pinagbasihan niyo nga is yung previous audit na ginawa do sa client na yun. okay, then ito, two types of audit programs test of controls audit program is prepared when the auditor has identified controls which he plans to rely on okay TOC, test of control kung bawa na-identify mo nga na yung internal control ay uh, existing and implemented naman. Okay, so uh, magkakaroon ka ng test of controls para makita mo nga kung talaga bang uh, nagagawa ng internal control, yung dapat magawa niya. And kapag pumasa siya dun sa <coughs> test of controls, pwede kang mag-rely dun sa controls nila. And liliit nga yung substantive test na gagawin mo. Okay. Substantive test, yan yung next na audit program, is prepared regardless of the approach taken by the auditor. Okay. So, yung approach na binabanggit dito is yung reliance or no reliance approach. So, pag reliance, pag may reliance, uh, ibig sabihin magre-rely dun sa uh, internal control. Yung isa naman, yung no reliance, hindi magre-rely. No? Self-explanatory naman siya. No reliance, hindi siya magre-rely dun sa internal control. Eh kapag may reliance ka sa internal control 'yun nga medyo uh, magiging less tedious yung substantive test mo kasi nga uh, nasabi mo naman na, uh most likely konti lang yung makakalusot na misstatements dahil nga effective yung internal control. Ngayon kapag no reliance ka, mas maraming uh uh mas tedious yung substantive test na gagawin mo. Aka okay, kasi nga hindi ka nag-rely sa internal control, di mo na Okay. Ayan. Then next natin, timing of audit work. Efficient scheduling of audit work maximizes the effectiveness and monetary return of an accounting firm. Of course, no. Okay. Uh, most accounting firms strive to perform as much work. at an interim date as possible. Ibig sabihin, hindi lahat ng procedures ginagawa ng year-end. Okay. So, limbawa, yun nga, is example natin, no? Meron nang na-provide na September trial balance yung client mo. Pwede ka na bang mag-perform ng ibang procedures? Yes, pwede na, no? Uh, ang tawag doon, nag-perform ka ng uh, interim procedures. Oh, okay. Para pagdating yung year-end, december 31 must continue to form. okay this practice allows the firm to reduce staff requirements and the clients to issue financial statements and annual reports at an earlier date okay and other planning considerations arrangements for company assistance a listing of schedules and analysis to be provided by the client with indication of dates and by whom they are to be completed should be prepared. So, ano ba yung schedules na yan and analysis na hihingin mo kay client? So, limbawa, lapsing schedule ng PPE, ano? yung kung paano ba siya din appreciate, kailangan mo rin yan kasi, no? Ah, uh, para ma-perform mo yung nga yung procedures mo. So, particular example natin na yun, sa PPE procedures. Kailangan makita mo yung additions, and yung mga binenta na PPE and yung pag-depreciate doon sa mga existing PPE. And ayun, ano, uh, sa experience ko, yung ibang clients kasi, hindi sila marunong, lalo na yung mga bago na, ano, bagong engaged na clients, hindi sila nagpe-prepare ng lapsing schedules. Okay. So, mas maganda kung uh, bago mo pa siya kailanganin, sabihin mo na kay client na, uy, uh, kailangan mag-provide ka ng ganitong schedule. Okay. And i-expect ko sa ganitong date ibibigay mo yan sa akin. Okay. Yeah. Tapos pwede ka rin mag-send sa kanya ng sample, ng template, ng lapsing schedule o kung ano mang schedule yung kailangan mo. So, mag-send ka na uh, Excel file. Ano? Halimbawa, yung binigay natin kanina. Buwan na lang tayo ng bagong sheet dito. Okay. So, halimbawa, meron kang sinet na template no ng lapsing schedule. So, di ba nakalagay dito yung mga uh, uh, ano bang PPE ang pwede? Office equipment, pwedeng ganyan, no? Tapos yung acquisition cost nakalagay dito. Okay. Tapos minsan may scrap value kung meron. Para yung ginagawa nyo rin ano, sa financial accounting. Pero dito, sa Excel natin pinaprepare. Tapos expected useful life. Yung ganyan. Okay. Tapos dito mo ilalagay ngayon yung mismong lapsing. So, kung halimbawa, kailan siya na uh, nabili. Uh, sige, lagyan din natin dito yung date. no Pero minsan, hindi na nilalagay yung date. Acquisition date. Nilalagay na lang agad dito yung petsa ko kailan siya na acquire halimbawa January 2016 okay tapos ilalagay na dito yung amount no naka formula yan yung amount nung depreciation for January 2016 naka formula based dito sa acquisition cost let's say 500,000 papalitan natin yan ng formatting ayan scrap value 50 expected useful life ah uh, in years na lang, no? 5 years, for example. Ito, palitan natin yung Ah, uh, di na pala. Okay na yan. Tapos, acquisition date, nalagay lang dyan. And yun nga, no, yung ah uh, monthly na depreciation, if formula mo lang dito. So, yan. Okay. Tapos, divide mo by useful life times 12. Kasi 12 months, no. Tama ba yung formula ko? Okay. Hindi. Mali. Okay. Uy, mali. Ayan mo na. Ay, hindi. Teka. Ayan. Okay. Tapos yung formula mo na yan hanggang ayan, February tapos March and so on. So, limbawa, ganito lang yung ano, no, simple lapsing schedule. Tapos, ipapatuloy mo na kay client mo. <coughs> hanggang sa present date. Okay? Ayan. So, yun, arrangements for company assistance. Ayan. Sasabihin mo sa kanya yung expected mo na listings and schedules na kakailanganin. And, kung kailan mo siya kakailanganin. Ayan. Work of internal auditor, the effect of internal audit function should be determined in due course by reviewing and evaluating the objectivity, yung binanggit na rin natin kanina, no? And competence of the internal auditors. And effectiveness of their procedures. Away. Okay. Then direction, supervision, supervision, and review. Supervision in involves directing the efforts of assistants uh, who are involved as No. Who are involved in accomplishing the objectives of the examination and determining whether those objectives were accomplished. This includes coordinating staff assignments. Ganyan, mga Self-explanatory, naman. No, assigning work to assistants, reviewing field work, conducting or resolving significant accounting auditing and similar matters. Again, auditor and assistants should be aware of procedures to be followed when differences of opinion exists among firm personnel involved in the examination. should be. Uh, should such should enable an assistant to document this disagreement with the conclusions reached uh, is ano he believes it is necessary so may mga mali lang dito no to disassociate himself from the resolution of the matter okay sa kanino ko ba to hmm. nasaan yan uh huh Okay, hindi ko siya makita. So, i-re-revise ko na lang to. Mm -hmm. And, ayun. ah uh, other planning considerations. And, dito sa libro nyo, merong example nung ano, no? ah uh, audit planning memorandum. Meron ding sample na ano pa bang nakapresent dito? ah uh, substantive test audit program and test of control audit program. So, ito pwede mong basahin na lang on your own. Ano? Uh, may example nila. Sa so, audit program, tapos yung yun nga, yung audit planning memorandum. May hindi ano nga ba ulit yung audit planning memorandum? Diyan nakasummarize yung uh, mga to. Ayan. Summary of documentations uh, of decisions during planning. Information gathered. Main administrative arrangements. in yan overall audit, uh, ayan, strategy, audit plan, ayan, ayan. Okay, hanggang dito lang naman tayo sa audit planning. Okay, may questions ka ba? walang nagre-raise ng hand. Nuggets ba? May natutunan ba dito sa discussion natin today? Audit planning, part 2. Pakiraise naman yung hand kung nuggets mo. Ayan, si Freddy, si David, si Friends. Yung iba? Yung iba, malayo siguro sa keyboard nila o sa mouse nila. Ala, ayan. Ayan, si Krisha, umabol. Si Sophia, umabol din. Si Kaylee, ayan. Okay. Ayan si Josephine. Ayan. So hanggang dito lang muna tayo guys. Ano? Eh, siguro. Ayan. So, stop na natin yung recording muna.